Yeah, welcome to A1. So this is the Ana House 1. Ano naman po siya, mga moms, hindi naman po siya mapakali. Ngayong araw na to, ang dami na naman yung gustong gawin, kung saan niya ilalagay yung mga gamit niya, yung mga halaman. So tamang ikot-ikot na naman po siya. Tamang check ng kanyang mga pinapagawa. Ngayon. Puti nga. Kortina sa taas, katong kabangko bitaw. This is it! Ang unang A-house. Matatapos yung kwarto namin ni Gwen. Ito na siya. So meron na siyang second wall, double wall. Ayan, pinakadingding niya dito. So mas malamig na siya. Kung papapansin nyo, meron siyang net dito kasi dito po natutulog si Brenda minsan sa tanghali or sa gabi. Kaya mas maisipan niya. Yan, so nandito na yan sa labas. Kasi dito siya natutulog. Oh, di ba? Ang ganda. May kisame pa. Ayan, doon sa dulo. O kaya si ano dito, si Inday, sila Argel. Ayan, dito rin sila natutulog. Kami mga Bex. Hi, Foreman, Baby Goy, and Noli! Noli ba yan? Noli naman, napakasuplado. Kabayan! Ay, ibang Noli pala yun. Sorry. Kabayan. So, ayan. Ganyan na itsura niyan. Oh, diba? Ganda. So, ano pa siya? Ikakabit pa yung tela, yung pinaka-kortina niya. Yes. Malit yung foam, no? Pang queen size talaga. Maliit pa rin kung queen size. No? Pero okay lang din naman kasi para meron lagayan ng gamit sa gilid. Pero dapat fully bed yung buong Ayan, ang laki, o, diba? Tapos dyan na lang yung light sa taas, sa niya. Paano yung wiring pala niyan, Foreman? Puntahan natin si Foreman dito sa gilid. Ano pa? Solar daw ilagay. Ay, solar. Pang mga solar lights. Saan ang yung ilaw? Dito na sa gitna ilagay. Oh, lagay. May panglagay. Tapos lalagyan dito ng net. Lagyan ng net. Kokoberan. Yan. Ito po pala si Papa Noli. Pakimain na lang po. Ang balita mo. Noli. Noli gout. Noli gout. Ang taray. Ang bilis Pero mahirap din itong pag double walling, Hindi naman. Hindi naman. Mabilis din siya. Madali. Nilalagay. Pag double, kailang dili siya pangit. Tsaka hindi rin gano'ng kainit. No? Ano si Brenda? Yan, dito tayo sa gilid. Taguan natin siya. Ito na yung marmol. Yan yung may magandang klase na Pero mabigat talaga to. Puro, hindi tipid. Diba? Social. Pero parang ang init din ito pag mainit. Init talaga ito nakalagay. Diba? Pang maritesan yung upuan. Chismisan talaga dyan. Sa balakang. Uy, maluwag pa nga sa akin Para sa yun. Yan yung sukat. Yan ang pinaka-kortina. Pinakortina niyo. Oh, diba? Makapal siya. Ayan, sakto lang yan. Hilahin mo dyan. Sakto lang. Sakto lang dyan. Pati nga konti lang. Oxford? Ang pako. Pako. Asa yung mga pako? Ayan. O, diba? Sabi ko sa inyo Hanggat wala siyang ginagawa, lahat talaga makikita niya kung ano yung mga gusto niyang gawin. Gusto niya na makita yung final look.
Ayan, oh. Tapos na idikit. Malikod dito na. Asa na yun? Oo. Bingi. Ang magi ang core. Abot mo, te. Ma'am, si JT naman. Masilip talagang ano, kinabuhi mo. Ah. I think, Ay, naku. Dali. Ah, shot. Sorry guys. ayan na, charan. Kaya tama ng araw Kaya tama ng araw sa ano kilikili Parang na, Dali ha, sunburn agad ha. parang nasira yung pagbukas. Ganyan na lang. Pare, dapat ganun no? Ulit. Kagising ganan, Pakbe. Dapat yung gulo-gulo yung buhok. Wala ang puta. Babayan mo, ano? Welcome to my A-House 1. Ito nga pala yung room namin. So, halika tara. Sino yung naaya mo? Si Foreman? Why? Sa likod. Tingnan natin sa likod. Hindi pa pwede kasi tulog pa yung mister ko. So, hindi pa kayo makakapag-tour sa loob. So, balik na lang po kayo ulit. Next ay son. Kasi ni tali ko na wala. Yeah, welcome to A1. So, this is the Ana House 1. So, ito nga yung, ano pa lang naman to, hindi pa naman ganito talaga yung setup nito. So, aayusin pa yan. Nilagay lang ni Brenda kasi alam mo naman yung kaibigan namin. Kapag walang ginagawa, meron siyang gusto talaga itry. Para na sa ganon, makita niya kung ano yung final look niya o yung gagawin niya mismo doon sa ginawa. Tulad nito, pinako niya muna. So, ayan. So, dito mula sa room na to, I think this is good for up to 3 to 4 person. 3 to 4 person. Oo, tapos kasama na yung mga gamit niyo. Tsaka makapal yung ginamit na na maganda. And I just want to say good luck to Ate Nina for laundering sa mga susunod na araw. And alam ko hindi ito magandang binabrush no kasi maghihimol-mol, mawawala yung ganda. Anong tela nga to, Daddy? Oxford. Oxford. Galing ni Daddy kasi si Daddy ay dati din sa straight. Marunong pa rin siya manahe. Nagkatahiyan namin sa manual. So may mga butas ang kanyang bundilyo. Ang ganda nito. So, ayan. Tingnan natin yung mga susunod na magtitripan ni Brenda dito sa kanya. Kung ano yung gusto niya. Please be mainit. It's DJ.